Handa akong magpakamatay, mapatawad mo lang ako, Mercedes ko. Handa akong minom ng 2,4-D, mapatawad mo lang ako. Alam mo mahal kita, pero di ko kayang galit ka sa akin. Paalam, Mercedes ko, hanggang sa uling sangaw ko. Nagmamahal, bulate. Nalipatang magaramid ti love letter eh. Ne, apa yung natararamid yung lakay? Awang bakal. Nangawa! Kitakman! Apa yung love letter ate lakay? Ano to dap? Kunak, pang to damatoy. Di siya tira araw mo, madinak pa yaramid ang tikastoy. Eh na bakal araramidig ti love letter ni Dimse para kini Mercedes. Apa yung sikapit ti agaramid? Kung madinakot mo di tao. Apa yung aramid ang sunat tikastoy? Kinagapadagaw bakal. Kaya na Dimse, ginayos da. Kasjaya. Kunak laki din no, dati pagtadang masabali atoy. Yung lalaki ni bakit ko. Ang lang karoon na nga sikati ayayatag. Aro. Talaga lakay? Kuha na bakal. Kalamot na nga kapintasan dito. Talaga lakay? Pwede sumulat na bagbagang? Kuha na bakal. Walang halong kimikal. Don't panic, it's organic. Hato di kay ko kinyam ko, isolob na lob ko. Natangalaw din bakal. Tagpakadwaki ni Baak. Ta mapanggami ko da Mercedes. Sino ang Mercedes lakay? Kaya ararugon ni Dimse bakal. Kung laki din, sino ang Mercedes? Sige nga rodin ka. Sige bakal. Sakto lang tayo aglutogan naglabadam naman. Buwan, sige nga rod lakay. Sige, inangaraw din bakal. Masweet lang tagay nila kay Kuroy, dati ang kurang na si ka. Napastela ti mapaspasamak, mamoryot ti tao. Baak! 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 Dako ka am? Makikita blang rod ka na kay dako. Kamu Baak, nawanta ramidam. Dati pa pananta. Din naman ni Andres. Pada Mercedes Baak. Dati pabasa ta kanya na. Ano ba di Andres? Ato yun inaramidak ti love letter ni Dimse para kini Mercedes. Apa, sino nagbaga nga ramidam ni Dimse ti labreter? Kikakaasi mo tadi tao Baak. Gusto lang mo ti may tulong ta kanya na ito yun. Sa bagay tatan ba Andres? Kuno kaya mo ko no December taon, tamuryo to di tao. Kata ka manain, intaman lang kain. Sorry, Dems, kung nasampal kita, hindi ko sinasadya. Ni, nakasira mo Baak. Tao po. Tao po. Ang samit tao Andres, intam. Guri ka mata, kasamsamput tapay lang. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Si Dems ata yun ah. Have a wonderful morning, Madam Beautiful, Lady in Red. Lady in red, lady in white ko naman. You have a beautiful wonder world, madam. Wonder World. Yung pala yung bagang Wonder Woman. Salamat mga kuya. Ba't kayo andito? Ba't di nyo kasama si Dems? Hindi siya nakasama Mercedes. Pero, Anong pero kuya? Pero may ipapabasa sa'yo si Dems Mercedes. tama. Ito, basahin mo, Mercedes. Hindi mo ba kami papapasukin, madam? Uulan na, oh. Ay, oo nga pala. Pasensya na mga kuya. Sige, pasok na kayo. Upo muna kayo mga kuya. Salamat, Madam. Wala ba kayong tubig yan, madam?
Maya na yung tubig, madam. Basahin mo muna yung sulat. Sige mga kuya. Dear Mercedes, mula lang paligoy-ligoy pa, gusto ko nang humingi ng pasensya sa'yo. Di ko sinasadya, Mercedes. Gagawin kong lahat. Mapapatawad mo lang ako. Mercedes, anong sinabi ni James? Tala ka man, tita. Hindi na pinababasa ka. Handa akong magpakamatay. Mapatawad mo lang ako, Mercedes ko. Handa akong minom ng 2,4-D. Mapatawad mo lang ako. Alam mo mahal kita, pero di ko kayang galit ka sa akin. Paalam, Mercedes ko. Hanggang sa uling sangaw ko. Nagmamahal, wala tayo. Dems, huwag ka magpapakamatay. Huwag mo akong iiwan. Mahal na mahal kita. Grace, apa kas tayo nagpakamatay ni Dimsay? Hindi ka matagari. Atalati paraan tagin ayos na. Sa bagay, naglayang ka talaga. Pagtip ka lang. Mga kuya, pakisabi kay Dems, pasensya na din sa kanya. Pakisabi din na hindi na ako galit. Sige, madam. Kami na bahala magsabi kay Dems. Salamat mga kuya. Maaasahan talaga kayo. Wala kayong madam. Sige, uwi na kami. Sabihin namin kay Dem. Sige, salamat ulit mga kuya. Sige, madam. Alis na kami. Ha? Kung sirpi natin Berto, agin na ako. Madikanto, marigrigata. Di ba? Agbagkal sa akong na Dimsain. Kisti sa bana nga taon, intasigan. Sige, dan. Hoy, Dimsay! Apa yan ako kaman? Nagsakit, awarin ng Andres, agin na ako. O kisti sa bam ni Mercedes mo tipang panunutem. Sino pa yung kumabaak? Awanin eh. Tala ka dito, Dimsay. Ayos nakatungtong ni Mercedes mo. Madi makaungot ka niya mo. Dumaw dawat pa ni Mercedes ti pasensya kanya mo, Dimsay. Kay peso lang tapagbagay ko niyak, back and rice. Kung Dimsay, iso nga isarding mo at kinamot talag mo. Way, numadi ka nga agsarding si kami timang bikil kanya mo. Wow, matiktul-tuloy yun. Salamat ka niyayo ah. The best kayo talaga. Awa na dyan, Dimsay. Ayos na. Kung Andres, agyaman na kulit ka niyayo ah. Sige, ditakan Dimsay kami. Sige raw. Tabak. Sige, dita kang Dimsay. La la la. La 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 la. La la la.